kasi exciting. At least nakikita na namin yung mga characters na dapat namin gawin. Nagkaroon na kami ng mga test shots. So, exciting. Something different. Of course, first time with Zian. First time with Angel na talagang the whole picture talaga. And then, first time with Binibining Joyce Bernal. Yung istorya, iba rin. So, yun ang exciting. Iba-iba. Mayaman ako ngayon. Wow. Hindi na ako yung ano, the glamorized. At least ngayon, medyo social. May mga bato. Halo-halo. But it's more of a... may puso eh. Kasi dito ang character ko very strong. Right. Okay. Very strong and may realization. Si Zia naman, alam din natin na... he can act. Artista, magaling, and then box office star din. Si Angel, no doubt. I mean, proven na naman si Jel. Whether it's a drama, as a wife, kita mo naman. And then, as Darna. So, exciting. Yung characters naming tatlo, parang may excitement yung kanya-kanyang character. So, looking forward ako doon. Para ako naninibago eh. Kaya sinasabi ko kay Direk Joyce, Direk, guide me ah. Kasi syempre nakakapanibago rin in a way. Pero exciting kasi kahit na anong... Alam niyo ba 2016, 18 years na akong public servant? Ah, okay. 18 taon. So, yung puso ko sa pagiging isang artista, hindi nawawala. Nandyan pa rin. Kaya pag nakakapanood ako ng TV or ng movie, parang ako yan, dapat kaya ko yan eh. Parang alam ko nangyayari behind the camera. And I miss that. Mm-hmm. So, eto ko uli, I'll be doing a film. So, alam mo yung ba yung excitement ko, yung artistang Vilma, natutuwa na naman siya, gano'n. Kasi yun yung ano ko, breather. Okay, right. Yung putting me back to kung saan ako nanggaling na artista. Alam mo, 9 years old naman, my God. Ngayon, 36 ako. Ibig sabihin, yung more than half of my life, showbiz ako talaga. Although, no regrets as being a public servant, ha? Kasi yun naman din ang fulfillment ko ng realidad ng buhay. Priceless yun, priceless. Yeah, in fact, Miss Kay naman ngayon, I feel comfortable with her. It's just, mas mahirap nga eh. Pag nag-shooting na kami, actually, mas mahirap eh. Kasi, a-adjust ka sa character. Kasi, komportable ka na sa kanya eh. Alam mo, ibig sabihin.